nakikita ngunit nararamdaman. Katulad ng hangin na umihip, gumagalaw ang mga dahon sa tuwing ito'y dumadamping. Ito ay halimbawa ng gas. Hindi ito nakikita ng ating mga mata, ngunit ito ay ating nadarama. Masyadong magkakalayo ang molecules nito. Walang tiyak na hugis, sinusunod, hugis ng sisidlan. Ahanggas ay nakakakuha ng espasyo, pinupunan ng isang lugar. Ang hangin ay binubuo ng oxygen, helium, carbon at iba pa. Nasa palibot kasama ng hininga. Hindi ito nakikita ng ating mga mata, ngunit ito ay ating nadarama. Masyadong magkakalayo ang molecules nito. Walang tiyak na hugis, sinusunod, hugis ng sisidlan. Walang kulay, walang lasa, subalit may amoy. Gaya ng hangin di nakikita, hindi nahahawakan, pero nararamdaman. Pagmasdan natin ating kapaligiran, hindi ito nakikita ng ating mga mata, ngunit ito ay ating nadarama. Masyadong magkakalayo ang molecules nito. Walang tiyak na hugis, sinusunod, hugis ng sisidlan. Hindi ito nakikita ng ating mga mata, ngunit ito ay ating nadarama. Masyadong magkakalayo ang molecules nito. Walang tiyak na hugis, sinusunod, hugis ng sisidlan.